For today's video ay ipapakita ko sa inyo guys yung yung mga gagawin natin ngayon para sa fiesta. So happy fiesta sa Most Holy Trinity Church. Ayan, happy fiesta sa amin. So ngayon guys, magpe-prepare tayo ng mga handa natin. May konting handa tayo. Same time, birthday ni KBR TV. So happy birthday KBR TV. And more birthdays to come, KBR TV. So thank you guys. Don't forget to subscribe, like, and share kung nagustuhan yung video. Thank you so much guys. Ayan. So abangan nyo guys. So ayan guys, papakita ko sa inyo yung mga gagawin natin. So kanina guys, nag-ready na tayo ng uling. Ayan. Tapos meron tayong nag-ready, may nagawa na rin tayong isang ayan. May nagawa na rin tayong sisig. Ayan, gawa ng aking misis. Dito naman guys, meron tayong gagawin. Wala pa pala. Ito guys, may nabili tayo kahapon ng pata harap. Ayan, gagawin nating paksiw na pata. So meron din tayong bangos, sopas. Ito sa lukuyang binapakulo, sopas. Tsaka nasa na yung ating ito yung ating bangos. Mamaya ihawin natin, lalagyan pa natin, papalamanan pa natin yung guys. So abangan nyo guys, doon muna tayo, magpaparingas muna tayo ha. Ayan, thank you for watching. 9 million in my house. Thank you for watching guys. Ayan, pakilike lang po ang ating video guys. Dito muna tayo sa labas, magpaparingas muna tayo. So ayan, thank you for watching guys. Thank you. Ayan, pinakita ko lang sa inyo yung mga gagawin natin. So ayan, thank you sa pag-like, share lang po, paki-share at paki-like ang video natin. Thank you for watching guys. Happy birthday to me. So ayan, kung sino man ang gustong bumati guys, message lang kayo kung taga saan kayo para ma-shoutout natin. Okay? Dito tayo ngayon sa terrace. Ayan. Kaya message lang kayo guys kung taga saan kayo. Ayan. Ayan, thank you sa pag-like guys. Thank you. Share lang po ang live natin para masaya tayo. So happy birthday to me. Ayan, thank you. Comment lang kayo guys kung taga saan kayo para maano natin guys. Ma-shoutout natin. So ito na, magpaparingas na tayo. Mamad, yan na lang sa square ha. So Elias, ang dumi dyan. Ako malamang abutan na tayo ng araw. Ready na natin itong payong.
Nandyan? Dito. Hindi ko lang dinadaan dito. Oo. Pakuluan ng ano. Kasi na yan. Wala. Kukuha nga ng asin mo. Ayan guys, nagpaparingas na tayo. Ano pang ano? Bawang. Bawang ba kasama sa ano? Yeah. Ano ka? Ano lang po? Huwag na. Napakuluan na natin to guys na pata. Ay, paksiw na pata. Ayan oh. Paksiw na pata guys, pakukuluan na natin. Ayan oh, pinakuluan lang natin to guys sa paminta tsaka asin. No? Para matanggal natin yung mga impurities na yan. Yung mga dugo-dugo na yan. Tanggalin natin yan guys. Ha? Thank you, thank you. Thank you sa pagbati guys. Ay.
Ano pwede doon sa ano, carrots? Ano pwede doon sa ano ko, carrots na lang, no? Sa? Carrots. Sa? Sopas na. Mainit guys. Mainit. Shout out sa inyo dyan. Thank you, thank you. Thank you for watching guys. Ayan. Shout out kay AGS TG. Thank you, thank you. Shout out sa inyo dyan. HMING. Shout out, shout out. And thank you for watching guys. Shout out sa inyo. Shout out. Taga saan ka? AGS.
Maglilinis tayo guys ng ano. Maglilinis tayo ng bangos. Meron tayong tatlong bangos dito guys, malalaki. Ihahoy natin. Lininisan muna natin guys, tanggalin natin ang hasang. Ayan o.
Tatlo guys, oh. Laki-laki. Mga pang sahog natin guys, oh. Ilalagay natin, ipapalaman natin sa bangus. Malaki ng bangus natin guys, tatlo. Ayan. Hihiwain natin, papalaman na natin guys, ha. Wait lang guys. Hihiwain natin.
Good morning. Happy birthday. To me, happy birthday to me. Hello guys, shout out sa inyo. Shout out, shout out. Kain ka na, nasa lamesa siya. Joris, nagla-live ako, Joris. Ha?
Hello guys, papalaman na natin. Lalagyan natin ng guys ng oyster sauce. Yung iihawin natin. Lalagyan na natin guys ng palaman.
Ayos na guys. Nalagyan na natin ng ano, palaman. Iwanan tayo guys ng pangpaksiw natin.
Yan, dito naman tayo sa labas, guys. Guys, ayan. Paksiwin natin yan, guys. Pakukuluan natin ang pakukuluan. Bakit?
Ako hindi mo paarawan yung ano, solar mo?
At shout out, Joe Marie. Ayun oh, kumukulo na oh. Hello guys. Ang init sa loob, dito muna tayo sa terrace. Happy Fiesta! Elias oh. Elias. Come on, chicken. Yes. Shh. Isilip na naman siya sa ano. Walis. Joe Mario. Joe Marlo. Jomar Lorenzo. Shout out. Nardo Gamboa. Shout out. Ayan, pakilike lang po ang video natin. Ayan. Yun. Si Elias oh, yung alaga namin, dumungaw na naman. Isilip siya doon sa baba. May aso. Tatahulin niya pag may aso. Shout out Nardo Gamboa. Nagluluto tayo ng ano, nagpapakulo tayo ng pata guys. Si Boom Boom. Hello.
Happy Fiesta! Happy Fiesta, guys! Most Holy Trinity Church. And happy Sunday, everyone! Shout out sa inyo, guys! Kumukulo na. Ano? Oh. Kalin natin yung mga impurities na yan. Ano? Utang ina mo. Yan. Dami yung girl.
Pwede na to, bilog. Pero mahal naman. Buti kasya sa ano. Buti kasya dito sa kami. Kung nag-trade ka sa sabaw, pero yung gusto mo ay madali lang lutuin, Papa, ay, inuubo ko dyan. Pwede, ilagay ko na lang din yung ano, Oo. yung sopas doon sa lamesa. Ah, bahala ka. So, kulong-kulo na. Pwede na. Saan mo i-plating yan? Ano yun? Yan. Diba doon sa takip? Asan yung takip doon? Ano bakit? Yung tinakip mo sa sisig. Ay, yung square. Oh. Naglag. Naglag. Buti na lang, naglag. Hindi ko narinig. Naglag yung boses mo. Hindi ko narinig. You and nigga. Ay, go. Ano naman? Hindi pala maing karto. Hindi pala maing karto. Uy, uy. Yan, ang pangit na lang. Habis pa. Yung maayos, yung gagawin gago. Ang dami ginawa. Lahat, sirain, wala, nag-iwan. Uy, ganit na. Wala akong makita na
lugar mo? Jim, pwede ba ako? Ay, wala na kang ulit yung ayos eh. Wala kang ulit yung ayos. Wala rin pa. Tulog ka na, tulog ka. Nego. Go, nego. Nego. Nabilitan ng white. Putang ina mo.
gago ka dyan, sorry. Uy, pupo ng mga is-is, yun. Di tapon yung ulti. Hindi mo yung ulti niya, tatapon. Tara, tara. Ano ba yan? Oh. Eh, Ayan na, mga ati-atihan na. Kasi yan, mamimili ng pera. Nakunin ko muna itong mga damit na to. Ito na guys, oh. Ilan mga kaya nyo dito? Ilan mo na yan? Ay, nakita ko. Dito, nakakaulog dito. Palaman pa yan guys. Check mo nga. Ano mo tayo ka? Pinatako lang talaga ng YGs. Bobo. Ah, natalon. Oo. Naka. Uy. Uy, naka-cancel ulti. Frankie. Nice job. Follow kami, Egla. Hirap. Yeah, ulit ka.
Tapos Tiago. Lakat. Ang double natin. Ay, go. Hindi pa makulong ng labo. Pero kailangan ko sila. Kailangan ko makulong matama nila sila para shit, nakita ko shit. Patay Emin. Watching out. Jangan ba? Papa, ito ibaba ko na. Hindi naman ito kailangan. Mindful. Ha? Face mat. Oy. Pababa mo? Hindi mo ba sampal? Kaya po ulit. Ang pinis ko. Ay, patay na po siya. Kuya, wala. Ah, Ano naman, frozen yung prako ko? Siguro, hindi ko ka na kaya. Ah! Ano ba? Wala pang ano yan ah. Ano ba? Diyos ko. Wala akong matataguan dito. Gusto mo malaglag? wag na lang, wag na lang. Masisira ito kapag ito'y naarawan. Ito lang ba? Nakatago ko. Ay, sarap na lang ako. Diyos ko naman. Paano masisira yan? Ay, gabi ko yung may pamasa yan. Okay. Start of the show. Yes, I am.
po, yun. Tingnan po. Ay, gamit. You got this. You got this. Ay, bubo. Hello mga ka-Barbie arms. Matikato. Ano po? Matikato. Hello? Gago. Oh. Matikato. 650, 650, 650, 650. Uy! Uy, uy, uy. When you get into a nigger, uy! Uy, keyboard ka naman eh, gitara. Allah ah Allah pwede na yan. Alam na naman yan eh. Or dito, yung panggago, ano ba yun? Tasod. Iwala na. Panggago na shoe. Ay na shoe. Ay na shoe. Uy, saan doon na? Oh. Yung percent, ano pa pa? So yun eh, yung percent ka natin shoe. Parang wala akong mga step goals. Ingay. Nakaskin siya, no? Nakaskin si Dave dyan sa akin. Kahit hindi. Yung mga organ na tumalawag agad, no? Oo. Uy, may ulti pala agad to.
Ito, ito. Wait naman. Wow. Uy, tangina mo, kating-kate. Ito, ito. Tangina lagi ko yung tayo ko sa monster, tapos tinawa ko ng pana. Hindi patayin kayo ulit natin. Yan na lang, patawalan na lang. Dito, ang layo. Ay, hindi dito mo sa first yan. Hindi nakita ako. Tama. Hindi niya ano, hindi niya alam mo na sila. Ito, ba't yung mga matawag yung pwede yan? Ito. Ito, ano? Ay, cute. Ay, gawin layo. Nakakain ng tayo. Uy, nakakain ng tayo. Ay. Ano gawin niya? Wala akong mga. Ay, tangina, flicker pa ako. Alam mo, babawa ng tao. Hindi mo na, hindi. Uy, baka. Ikaw, kubot mo sa kubot. Ang ininiwasan niya ng talaga. Utang mo. Pangit, hindi ko nabalutan siya, ma. Uy, ba't nakakasunod ka, uy? Hindi ko nabalutan ng ano, foil. Oo. Ay, kulang ka, may kabayo. Kalimutan ko.
Ako, nahabol pa rin ako doon. Pumunta ba't may kabahay doon? Uy, paano mababaliktad no? Doon, nga. Kuha nga yung plat, yung plat na ganche. Yung plat, pamprito. Pumunta, nakalimutan ko mag-gan. Pangit ko nun. Hindi na paligta rin. Malaw lang. Papangkayod ko. Uy, na kayo. Nawawa ko yung lobak. Asan bang ano natin? Asan bang foil natin, ma? Yun. Diyos ko, sayang. Tangina mo. Ay, nako. Ay, gago ka. Wala na mapatay. Ah. Ito. Wala, gusto ko makakit. Wala ako po people. Gago. Wala ko na ako.
nga. Pag-gawa ko na ang dot ng skill. Dito. Hindi pa. Abol, abol. Abol. Oh. Ay, gago ka! Ikaw kung hindi ka galing kay Granger. Kampi gago. Hindi, wala na yung ano, Granger. Wala na yung Granger. Hindi, walang buhay ka. Wala ko gago ka. Uy, mamamatay ako dyan, gago. Ah, tapos. Buti naman na naman. Uy, mga kuwete. Ay, tong ina mo na yun. Bro, buka. Wala Granger ako. Ay na! Utang, ina mo, inabutan pa. Oh, buka. Sungit.
Napakahina patuyo yan. Basta ilong nito kaliwa. Hawakan ko lang. Oh, ipasok mo dito. Oh. Oo, basta. Ayun, no, tatakan. Kung kanan, okay. Ay, basa rin ng konting kanan. Okay na nga. Palpak ko. Umutang ko balutan eh. Hindi ko naman. Ilalagay na lang yan doon. Ganyan na. Ganyan na.
Bago yan. Hindi akin yan. Sa'yo yun. Sabi mo, nagpapakalaman. Ayun, may bago ako dun. Pero, chicken. Sa chicken. Pwede na to. Pound. Bango. Tunaw na yung ano ko. Luluto na tayo ng pasiw na pata. Ayan. Ito tayo pasiw na pata guys. Birthday na ni Papa. Huwag pong maingay. Ayun. Sibuyas bawang. Sibuyas bawang. Ang bango na. Ilalagay na natin ang pata. Ang lalaki. Huwag na. Naririnig yan. Ayan. Bili tayo ng toyo. Lagay tayo ng toyo. Lagdag tayo ng konting sabaw.
tayo ng asukal. Mga apat na kutsara. Mas ilagay na natin guys yung ano. Ilagay na natin yung banana blossom. Ilagay na natin yung banana blossom. Nalagay na rin tayo ng suka. Lagay tayo guys ng suka guys. Tapos let's see. Optional lang. Nalagay tayo ng pamintang buo sa kutsarita. Kumain natin ang pakuluan guys. Ano natin guys. Wala kayong mga itik dyan. Uy, ang bango na. Naaamoy ko na. Ang paksiw. Ito ba ito tama? Ha? Huwag mo kainin mo na. Kung pandesal sa Reno, ay di Reno, Riverside. Riverside, Napas. Kung gusto mo, carbonara eh. Nahuli yung Riverside. Ganun.
na ba yun? Te, nahanap yung susi? Nawala na dito. Di ba yun nilang nila? Ah! Pa. Makita na. Ay, nilang nila na nakaraan. Hindi, ako lang humihiram doon kasi sinasabi ko ulit kaya. Kahit tatakapon. Saan ba? Shucks, banana blossom yun oh. Naamoy ko. Photo tips! Yun! Ito na siya. Tumamig na rin. Tumamig na yung sopa. Mute yan ba? Ah, Hindi, naka-live pa yan. Ito, naka-mute. doon nilagay sa ano. Sarap yan, may pork yan. Asan na yan? Pork yan. Hey guys, thank you for watching guys. God bless you all. Ayan. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe, like, and share sa ating video guys. So ayan, may grupo tayo na Paksiw na Pata as a birthday cake art at Fiesta sa amin. So ayan, thank you for watching. Some size of Mindanao, thank you for watching guys. And don't forget to subscribe, like, and share sa ating video. Thank you.
Diyan narinig ka ni Elias o bumangon. Kaap. Oh. Ay, ang talya. I-iPhone sa taas mo. Sira yung ano eh. Yo, sira yung umangkit, maputol. Tayo ulit. Kung may interview na naman si James. Umalis yan kanina eh, mga sa 8 ba yan? Oo. May shooting, may interview. Ha? Ay, hindi ko maano yung mamatikman mo nga. Parang may kulang ah. Oyo. Suka. Natikman mo nga. Kung ano. Check na lang. Kabaw? Wala. Hindi pa rin maalam pagtasa. Anong kulang? Parang may pait eh. Mapait ang ano. Diyan, sabi ko baka din yun. Nababad na yun. Sugat ako. Anong kulang? Suka. Tamis. Ha? Tamis. Suka. Kulang sa tamis ha. Kaso di ba sabi mo pag maraming asukal, nakakaasin. Baka maging ano naman to, maging asado. Bumakas ang pusa. Blackie! Blackie yun. Blackie. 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 Blackie boom boom. Bogus ako, bogus. Yes, gabi. Akala niya talaga. Mga Jo. Mga Jo, okay na Jo. Okay na yan, okay na. Oh. Oh, Lord. Mag-ready na kayo. Sabi mo ilalagay mo dun sa ano?
Saan? Yun. Nagalit. Tapos yung isda mo, ipapatong mo doon sa... Yung isda doon, lalagay mo. Yan yung... Patong mo na lang yung isawan. Para hindi na muna magalaw. Yung mahal na yan. Ano? Kakain na? Bakit nilabas mo yung butas? Nago mo nga yung butas. Ay, magila!
tatlo eh. Ayun, ano yan? Ano dapat? Yung pata dito, doon sa malaki. Oh, nagbato na. Tunaw na yung hayo ako ko. I-mix na eh. I-mix na yung sisig. Papalit si celebrity ko. Kung ano sa birthday ko. College ko na. Papa, ilagay ko to. Ito, para dito sa ano. Ganyan na yan, tapos pa ganun din. Ilagay ko na yung tatlong ano dyan. Bakit nagkaroon ng turtle dito, Je? Turtle! Ano turtle mo? Yun, naamoy ko na. Palawan? Hindi. Sino? Lucky ko. Ikaw ba? Pwede na to. Lalin mo doon? Siyempre. Ay, nung dadalhin mo doon kalarayan. Dito muna, dito mo muna kasali. Bangus. Alis eh. Sisimba daw tayo maaga. Ano nga yung isa dyan? 4:30 na, Je? 4:30. Ready na kayo. Yes, sir! Thank you for watching, guys. Maganda po tayo. Ayan. Ito na yung ating luto. Wait lang pa. Ito yung ating munting handa. Ayan, meron tayong bangos. Yung na bangos. Sisig. Chicken sisig. Ayan, tsaka pork pata, paksiw na pata. Ayan, meron din tayong leche plan. Ube.
once pamakan. Ay, nabiyak. Meron din tayong ube. Yan. Coffee jelly. Ayan. Oh. Siyempre, meron tayong sopas. So, ayan. Maraming salamat, Lord, sa blessing and thank you for watching, guys. Ay, meron din tayo siyempre yung candy, mga chocolates, and soft drinks, sondador para sa mga tropa natin. Ayan. May coke tayo. So, ayan. Siyempre, meron tayong pangontra sa high blood. Ayan. Ayan, Del Monte, pineapple, baka naman. So, ayan, para dito yan. Pangontra dito sa paksiw ng pata. So, mag-end na tayo guys ng live natin. Thank you for watching. God bless us all. Bye. Happy Fiesta. Happy birthday to me. Ayan. Palambing naman guys. Please subscribe, like, and share. Thank you.